So ayan, kumusta mga boss? Ang ibabahagi ko sa inyo mga boss ay kung paano hindi gumagana ang electric start or ang starter motor nito mga boss. So ang isang problema talaga nito mga boss kapag ka starter motor ang hindi gumagana, carbon brush lang palagi ang pinapalitan. So sa pagpapalit naman ng carbon brush mga boss, ah, kailangan marami na tayong i-check kapag ka nabuksan na natin yung starter motor. Kapag ka nabuksan natin ang starter motor mga boss, ah, check nga natin yung arbon Uh, yung uh, commutator yun, yun ang pina pinapa-check diyan or i check natin mga boss kasi doon nagka-problema kapag ka halimbawa tulad nito mga boss itoy pinalitan ko na ng bagong carbon brush pero uh, 'yung commutator nito hinasa ko na rin hindi ko na rin naipakita sa inyo pero 'yun 'yung kalimitan ginagawa meron naman tayong mga video diyan na Katulad doon sa CT125, parehas lang yung mga boss, basta starter motor. So, ang gagawin lang dito mga boss, sinahasa lang yung uh, commutator at sa, uh, yung, yung carbon brush niya, ilalagay nyo lang ng maayos. Pero, ang nangyari dito mga boss, yung carbon brush niya, kabilan yung pagkatangos, uh, nadurog na lang yung isa kasi hindi na siya gumagana ah uh, sobrang nipis na nung isa tapos yung isa meron pa so gumagana na siya konti lang tapos ayaw na yun ang nagiging problema nitong starter motor na ito pero minsan mga boss kapag ka nagpalit tayo ng carbon brush uh, piliin din natin yung eksaktuhan lang kasi uh, meron mga carbon brush na medyo masikip ah uh, medyo maluag ganun, ganun lang yung kalimitan kapag ka mga replacement merong masigip nga mga boss ah uh, kapag ka masigip hasain nyo lang kapag ka, naman ay eh, wala na tayong magagawa doon maluag na yon so dito mga boss ayan, i-check nyo lang yung binakang armator, armature nya kung okay pa kung okay pa naman uh, pwede nyo nang ibalik so sa pagbabalik nung body nung starter mga boss yung magnet ah uh, kapag ka hindi nyo na ibalik sa dati yan Babaligtad ang ikot yan kaya mas importante mga boss bago nyo baklasin kailangan meron kayong palatandaan so sa ganito namang starter mga boss meron nyo mga timing mark so kahit hindi na kayo magtanda pero mas maganda kasi ganyan luma na kailangan maglagay din kayo ng mark kapag binaklas ninyo. Tulan nito nilagyan ko siya ng mark para mabilis nating maibalik. So, kapag hindi niyo na nga ng ano maayos 'yan mga boss, ang mangyayari diyan, ah, hindi yan iikot or baligtad ang ikot. So, ganun ganun lang ang nagiging problema kapag yung magnet ah, mali ng position. So, kalimitan talaga mga boss sa starter, medyo ah, madali siyang gawin pero marami siyang trouble kapag hindi natin nasunod ng maganda yung pagkakagawa so sa ganitong paraan mga boss uh, may iwasan nyo yung uh, hindi halimbawa binaklas ninyo hindi nyo mabubuo ng maayos kaya kailangan lagi nyo tatandaan kapag binaklas magkaroon tayo ng palatandaan so ito naman mga boss ayan, tulad yan meron siyang timing mark kaya hindi kayo maliligaw sa so, uh, hindi yan susuot yung stud bolt kapag ka yung uh, yung marka. So, ganun lang. Ganun lang yung mga ginagawa dyan. Pero, merong mga starter motor naman na kapag ka, din yung, yung body niya, yung magnet, ay pumapasok pero baligtad yung ikot so ganun lang yung mga trouble ni starter motor kapag ka, uh, ayaw gumana pero kapag ka maingay naman meron tayong video nyan sa YTX yung parang sabi nung ibang nag comment uh, parang biik parang may biik na naiibit yun ay grinagrasahan lang natin yung shafting so kapag kagano naman yung problema ng starter motor ninyo mayroon ah, meron din tayong video nyo i-search nyo na lang doon sa aking channel mga boss so dito mga boss kapag ka napaltan natin ang carbon na buo na natin uh, ah, gumamit tayo ng masking tape ayun ah, ang ginagamit ko mga boss para matesting natin kung okay yung ikot kasi minsan baliktad yung ikot hindi talaga andar yan kahit umiikot hindi gagana yung ating one-way clutch kasi baligtad nga yung ikot nya. So, tulad nito, ilagay natin sa positive. Tapos, yung dinugtong nating wire, positive din yan. Dapat pakanan yung ikot. Yan, tulad nyo mga boss, uh, clockwise. So, ibig sabihin nyo mga boss, okay yan. Kasi merong ikot nya na counterclockwise or pakaliwa, hindi aandar uh, yung uh, motor ninyo. Gagana lang yung starter motor, iikot siya pero hindi madadala yung one-way clutch. Uh, dahilan para hindi mapaandar yung motor so ganoon lang yung mga trouble ng starter motor mga boss so kapag ka okay na mga boss pwede nang ikabit so dito mga boss itong motor na ito ay sky drive so yun lang uh, hirap na siyang umistart umistart daw minsan kasi yun nga uh, maikli na yung carbon tapos ito nilinis na rin natin yung sa anyang kickstart para kung ali hindi mapersa agad yung ikinabit nating carbon brush para tumagal so sa pagkakabit naman nito mga boss dinukot ko na lang siya kasi maraming tatanggalin kapag uh, binaklas ko pa yung uh, utility box niya so sa ganitong way mga boss dukot na lang siya para less ang trabaho natin uh, madali na nating maiibalik tapos isa pang tatandaan natin mga boss kapag tayo nag Uh, kabit ng starter motor lalo na mayroon itong body ground dito. Kailangan sigurado nating uh, nakahigpit yung body ground kasi kung hindi rin natin mahigpitan ng maayos yung body ground niya na nakalagay doon sa uh, yan flange bolt niyan doon sa kabila mga boss, meron niyang body ground. Kailangan uh, higpit na higpit. Yan, 'yung tinututukan niya, mga boss, meron niyang uh, high, uh, heavy duty wire yan mga boss nakaipit doon sa I-terminal so higpitan lang natin para hindi siya magkaroon ng lost contact kung meron namang corrosion, linisin natin so ganoon lang ang magiging mga uh, posibleng ayaw umandar nyan kung saaling madumi or may mali tayo sa pag-aagawa natin doon sa ating starter motor, so kung wala naman mga boss siguradong kapag ikinabit natin yan uh, aandar na yan sa electric start so Uh, dito naman mga boss pinagsabay na kasi ang hirap nga daw pa-jackan kapag ka hindi gumagana yung electric start kaya ang ginawa naman dito mga boss ah uh, nilubricate lang natin yung uh, starter kick starter gear kaya yan malambot na rin yung, uh, paanda paandarin so yun mga boss uh, sa ganitong uh, mga dekarburator mga boss ang hirap talaga nito kapag ka hindi nakatuno tapos ang hirap an rin tapos ang hirap nito ang hirap niyang is isintestand itong sky drive na ganito mga boss kaya uh, alam ko babae ang may-ari nito ang nagdala lang ay yung tatay pero nahihirapan nahirapan daw yung may-ari nito na gamitin kasi di tapos syempre bago natin ito mapadyakan ah uh, isisentar stand muna natin ay napakabigat nito mga boss kaya mas maganda condition yung electric start natin so dito naman sa pagkakabit nung uh, yung positive nung electric start mga boss yan ay dapat ay tutok lang kasi mababasag yung insulator doon sa loob ng carbon brush so yan mga boss ito naman tinali ko na lang yung yung kanyang brake so ang purpose niya mga boss kasi kailangan nating pindutin muna yung uh, break nya bago siya i-start. Kaya tinali ko na lang muna. So dito mga boss, ayan na. Umaandar na yan.